Ang panalangin ni Jesus sa kanyang mga alagad. Ang mga bagay na ito ay sinalita ni Jesus. Sa pagtingala ng kanyang mga mata sa langit ay sinabi niya, Ama, dumating na ang oras, lalahatiin mo ang iyong anak upang ikaw ay lalahatiin ng anak. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamalahan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. At ito ang buhay na walang hanggan, na ikaw ay makilala nila na iisang Diyos na tunay at siyang iyong sinugo sa makatwid bagay si Jesucristo. Nuralhati kita sa lupa, pagkaganap ko ng gawa na ipinagawa mo sa akin. At ngayon, Ama, lulhatiin mo ako sa iyo rin ng kalwalhatiang aking tinamo sa iyo bago ang sanglibutan ay naging gayon. Ipinahayag ko ang iyong pangalan sa mga tao na ibinigay mo sa akin mula sa sanglibutan. Sila'y iyo at sila'y binigay mo sa akin at tinupad nila ang iyong salita. Ngayon ay nakikilala nila na ang lahat ng mga bagay na sa akin ay binigay mo ay mula sa iyo. Sapagkat ang mga salitang sa akin ay ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, at kanilang tinanggap na ang kilala nilang tunay na nagbuhat ako sa iyo, at nagsipaniwala ikaw ang nagsugo sa akin. Dinadalahin ko sila, hindi ang sanglibutan ang dinadalahin ko, kundi ang mga sa akin ay binigay mo sapagkat sila iyo. At ang lahat ng mga bagay ay iyo, at ang mga iyo ay akin, at ako'y lumalhati sa kanila. At wala na ako sa sanglibutan, at ang mga ito ay nasa sanglibutan, at ako'y paririan sa iyo. Amang banal, ingatan mo sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin, upang sila maging isa na gaya naman natin. Samantalang ako'y sumasa kanila, ay iningatan ko sila sa iyong pangalan, yaong mga binigay mo sa akin. At sila'y binantayan ko, at isa man sa kanila ay walang napahamak, kundi ang anak ng kapahamakan upang matupad ang kasulatan. Ngunit ngayon ay napaririyan ako sa iyo, at sinasalita ko ang mga bagay na ito sa sanglibutan, upang sila'y magtamo ng aking kagalakang ganap sa kanila rin. Ibinigay ko sa kanila ang iyong salita, at tinapootan sila ng sanglibutan, sapagkat hindi sila taga-sanglibutan, gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Di ko'y dinadalangin na alisin mo sila sa sanglibutan, kundi ingatan mo sila mula sa masama. Hindi sila taga-sanglibutan, na gaya ko naman na hindi taga-sanglibutan. Pakabanalin mo sila sa katotohanan, ang salita mo'y katotohanan. Kung paano ako yung sinugo sa sanglibutan, sila'y gayon ding sinusugo ko sa sanglibutan. At dahil sa kanila'y pinabanal ko ang aking sarili, upang sila naman ay magpakabanal sa katotohanan. Hindi lamang sila ang dinadalangin ko, kundi sila rin naman ng mga nagsisampalataya sa akin sa pamamagitan ng kanilang salita, upang silang lahat ay maging isa na gaya mo, Ama, sa akin at ako'y sa iyo, na sila na may sumaatin, upang sanglibutan ay sumampalataya na ako'y sinugo mo. At ang mga kalwalhatiang sa akin ibinigay mo, ay binigay ko sa kanila, upang sila'y maging isa na gaya naman natin na iisa. Ako'y sa kanila at ika'y sa akin, upang sila'y malubos sa pagkakaisa, upang makilala ng sanglibutan na ikaw ang sa akin ay nagsugo, at sila'y iyong inibig na gaya ko na inibig mo. Ama, yaong mga ibinigay mo sa akin ay ibig ko kung saan ako naroroon. Sila naman ay dumuong kasama ko, upang makita nila ang kalwalhatian ko na ibinigay mo sa akin, sapagkat ako yung inibig bago natatag ang sanglibutan. O Amang banal, hindi ka nakikilala ng sanglibutan, ngunit nakikilala kita, at nakikilala ng mga ito na ikaw ay nagsugo sa akin. At ipinakilala ko sa kanila ang iyong pangalan, at ipakikilala ko upang ang pag-ibig na sa akin ay inibig mo ay mapasa kanila at ako'y sa kanila.
Talakad tam po, manalangin tam. Payapa tala po rin kaya katamong sarili. Banala mapagpalang kaya kaming igpa, punat penibatana ning kaya kayang biyam pong sikanan, ginong yan pong kayabakan na iti, ing makanyan mila pong papabot, deting keke ngalang kapupusa nakapasalamatan keka, pablasang ginoring balang metong ke kami, ing makanyan mo kepa pong iningat ang pong pigkalubanan biye. Diyos ko rin ke kaming kapurian ang pong kapasalamatan nganing pinanditay ti, ing makanyan mila pong papabot king kekang banalayarapan. Ginong nganing kaurasan na iti awaran ming buklatan me ing kekang pasbulan king kayarian banwa. Bangig pare ni pong ke kaming dalumampong dalangin, papuri ke kaginong Diyos sing mirasla pong antimong mabanglong ain king kekang banalayarapan. Ginongya ni pong oras sa itiyo ay ni puing kekeng tipunan, ing makanyan me sargong panimunaning balang metong ke kami. Diyos ko nung makanano pong payapa kaming miras king kekeng kakarin na iti, ing makanyan me sargong ayam po ning kekang kalam. Ginomanibat po karening kekeng kapatad ami talaga pong migsadyangin ning oras sa iti, Diyos ko ing manimuna ka po ke kami. Igpapaintulot mo sargo itang kabyasnan apaibat ke ka. Ila sargong malyaring mibulalag nganing kapinandita na iti. At antimurin ing taid daring ke kang banalay espiritong tatahid ke kami. Ake kang pengako ginong Diyos ya po ing kekeng aligan nganing oras. At pasalamat kami ginong Diyos. Nganing kapinandita na iti ang gana pure ning ke kaming pengaring mitagon. Akayabe mi puhungyan ning kapinandita na iti kagumdaing karelang sikanan. Tulutan mo sargo ginong Diyos nganing pinandita iti, ing makanyan kang manimuna, karing balang ke kaming sarili gino. Paintulutan mo sargong ding ke ang balang puso, ing makanyan lapong makabuklat bang malyaring tanggap, king ke kang kalam, bang malyaring mitanamlare ting ke ang balang dandaman karing ke ang balugbog gino, ing makanya lapong mitanam karing kekeng puso ang puang kaisipan. At bang makanya nalanggawan ning metong atalasal pantay at maminto keka. Ginong yan pong kaurasan na iti, ehongan po sambitlan keka rening kekeng lalamandaring kekeng puso nganing pinandit. Pablasa pong ikaing manakit ang pong makakilala kareti. Nunay nganing kapinandita na iti, ingawaran ming kekang banalasaw pampong patnube, ingem musargo kakawang ke kami manibat ng ang gaman king wakas. Iyan na sa po salamat.
Maikling pagpapaliwanag sa simulain ng Espiritismo. Ang Espiritismo ay karunungang naukol sa uri, simula at patutunguhan ng Espiritu at sa pagkikipag-ugnayan ng daigdigang nakikita sa daigdigang hindi nakikita sa pamamagitan ng talaytayan o medium. Patungo sa Diyos sa pamamagitan ng karunungan at pag-ibig. Sa labas ng kawang gawa ay walang kaligtasan. Mayroon lamang iisang Diyos na walang hangganan, di nagbabago, makapangyarihan sa lahat, makatarungan at puspos ng pag-ibig. Ang lahat ng tao ay pantay-pantay at magkakapatid sa mata ng Diyos. Ang batas ng Diyos ang sumasakop sa lahat ng bagay at sa bawat pangyayari at ang umayon dito ay siyang tunay na relihiyon. Ang tao ay may pansariling pananagutan sa lahat at bawat paggawa niya, mabuti man o masama. Ang pag-ibig sa Diyos at sa kapwa ay siyang pinakadakila at pinakamataas na katuruan. Ang Espiritu ng pansamantalang nagkatawang laman o tao na siyang kasangkapan sa kanyang pagkasulong. Mananatili ang sariling pagkatao o kaangkinan ng Espiritu pagkatapos ng tinatawag na kamatayan. Ang pagsulong tungo sa kasakdalan o kabanalan ng Espiritu ay bukas lagi na sa lahat at bawat tao. Ang pakikipag-ugnayan sa mga banal o mataas na espiritu, kabatlayaan sa mga tao ay siyang katotohanang napatunayan na ng mahabang panahon. Ang mga kaloob o biyaya sa panggagamot at pangitain na nasusulat sa Biblia ay may kabanalan na ipinakikilala na medyuminidad.
King buri naning Dios tawaban gawano kasalpan tayonon ibiyeye ulaga lugudot kabiasnon ing kalam ke koya ing mayap kong oras balen ko ke koya mulit po si bayu keti at desanlo ding ke kong sarili at magkapilit lo king bakong mamintu ginuking lagiuno taling tinganyoso ding balang amano o daramdaman da ngeniring pusoyo lamaging bos-bos deng dapu kananiyo ban king alda bukas ating gamitan iyo muso na bukod balen ko ngi kayo tala pakiramdam laring sariliyo nunelalong maigit sana'y ngimbutan iyo ing tala dapat lo reting sariliyo ngeningi ko nga sablo wa magaral ko ngan uniones pretismo ke kayong daralon
kong sabla. Adwan ko kekongan maging tapat ko sa kasal pantayanon. Ngenining panahon at yun kayo ko sa pasayang king kapagalan niyo nunayim botano neng man walang tawa tone kong darapot king burining Ginoo kasalpon tayanan alang dapat na itibawagyamu ginuking arap na aniyay kong sabla magsiyasat ko sana karing balang dapat nung alang kulang na hinburi na ning Diyos bayong itidapton karing aldo eko masoyong kareting orasyo magtapat kongan bayeng akwa'y balen ke kong dason tunay yung poroason karin king kayaryon karin alang lungkot kekoku sasabihan karing balang saglit paras kaligayan anyay kong sabla o katanda kongan mamintu yaing balang tao long pamikakunwan nung darapat kayo kasalpan tayonon wala nung tikdo ko itanang kinangnang ati nake kayo
iti siyo king po manuporan ila koyeng sangkon king ka sarilinan tikdokong matibeng ating katapatan king ulining lugod babyenaning Ginoo king balang katao uli lakay babyeming guyabnon neng ngay na kayo karing balang saglit pasik nangan mewo ibili ko la king berbalan ding makuyad ayamanong idarala ko kaya kayo mananunas sanang ikong sabla king kaya kayong pamakiramdam king penanditayti bit-bitan yu karing sarili yu ing kapayapan ampon kalinisan karing puso yu wo ing Diyos karing balang penandit kakawang karing balang metong ke kayo uling ing ninumang mamintungan king lagyo na deti kalugurana la. Detang anggang nga ng tutuki king kagulutan wapin ing kapayapan atiyo karela. Anyapin karing ulit-ulit aamanong babiyemi ke kayo karing balang penandit adwan mi ke kayo ing sano ing mibabata kayo karing balang penandit adwan mi ke kayo ing sano mapagkumbaba kayo uling ing Diyos ngening ikayo tutuki kayo king kagulutano iting sablang bage ngano iti kalingwan yu ing nano mang bage amalyaring pabayat ke kayo karing ke kong pamaminto pagimbutan niyo karing sarili yu ing tikdo koping ating katapatan karing balang tungkulan niyo. Ing tikdo koping ating kapag kabumbunan laring sarili yu. Kikong sabla, king kekong pamakiramdam magpakabiyasa kayo. Eyo sana tutulutan karing sarili yu ing potang lumwal na kayo deting sablang bage adimdam yu alano ke kayo. Nune paman potang pasiuli kayo bitbitan yu la ding balang amano ding anggang kayapan adimdam yu
bayong maliyaring iapse karing kalupa yung tao aalayo at kayabe king kekong kasalpantayanan. King maladlara ng kabyas nun ng Diyos, karing sablang magnasa, king kabyas nun manyawad kayo at ing Diyos di na kayo. Ngining akakit no, ing ikayo, magkapilit kayo. Karing bane-bane, banting upayang, ikayo makanyan kong makapaminto. Ing subebe no, ampong patnube na ning Diyos, maliyaring kumawang kaya kayo. Ikong sablangin pasalamatan ko din kaya kayong pangayatiyo. Dinatang ang pongdisan keting kakarinan. Wapin itaguyod yu ing mayap apamanyapat karing sariliyo. King banting upayang ing ninuman maliyaring manabo king nanumang tukso. Magtapat ko king Diyos nga no, magtapat ko kako. Ating sablang bage maging mayan kaya kayo. Ikong sablangin akana kong disan king kaya kayong katipunan. Wapin idagulye ing lugod karing sariliyo. Wapin bitbitaniye kagumno ing kabyasnan karing pusoyo. Uling, nung lulugod yaman ing tao dapat alayang kabyasnan alang kabaldugan. Maniwala king kasalpantayanan, tikdo kong ating katapatan ikayungan. Mamuntukan deti mo ding makuyad amalyaring ay suyuko king kayong pamitipon. Atiyo, ang mangailangan. Montaya king dani king kaili. King banting tayang niyabiye. Din po ang kaparnasan.
Dakala salamat, balen ko kekongon, mamagtapat kayo karing katungkulan. Ikong sabla-sabla, o ngeni kudison. Salamat, salamat, Lola, kuan kekongon. Adiosing bendesyon, mala, kuan ke kayo. Ikong sabla-sabla, ngeni tanggapan niyo. Ing pamipalano, ning Diyos ke kayo, Santa Veronica.
Hello. Muli po, magandang umaga po sa atin lahat. Kapurihan sa Diyos sa bawat isa sa atin. Kung paano po, dumating na naman po ang oras upang purihin at sambahin ang ating Diyos. Ang ating pong tema ay aralin sa espiritismo tungo sa pagbabago sa buhay espiritu. Kung titingnan po natin, katatapos lang pong binasa yung munting o maikling doktrina o pagpapaliwanag ng simulain ng espiritismo. Ano po? Tuwing Sabat po o Linggo, binabasa po sa atin yun. Ano po? Kung paano po pinapaliwanag, sinasariwa po sa atin ng ating mga magbabasa at ng mga espiritong dumarating sa atin. Kung titingnan po natin sa referensya, atin pong basahin sa Roma 12:2. Pakibukas po, kapatid. Sa wikang Tagalog po. Salamat. O, dito na lang po sa aking Biblia. Ito po. Sabi po sa Roma 12:2. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip upang mapatunayan ninyo alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Magbago po daw tayo ng pag-iisip. Sa anong paraan? Ano po? Karamihan po sa ating mga tao ngayon, ang ating pag-iisip ay nauukol o tumutugon sa mga pangyato, pandaidig o panglaman. Ano po? Pangkabuhayan. Tama po ba? Aminin po natin at hindi yun po ang katotohanan. Sabi po ng nasusulat, magbayo tamo po kanong pamisip, renewing your mind. King nano pong bagay, ingkaya katamo pong topic, sabi na po, aralin sa espiritismo tungo sa o pagbabago sa buhay espiritu. Ano po ba ang espiritu? Espiritu ay naukol kay Kristo, sa Diyos. Ano po? Sa ating Panginoon. Alam po natin ang espiritu ay isa lang sa laman. Ang laman ay isa lang sa espiritu. Alam po natin ang panglaman ay pangsandaidigan. Makayato po, ne po. At ang espiritu ay panglangit, pang Diyos. Ano po? Sa ano pong paraan po natin babaguhin ang ating pag-iisip? Magbasa po tayo ng Biblia. Yan po ay pang-spiritual na bagay. Ano po? Upang mabago po ang ating pananaw sa buhay. Hindi lang po pangkabuhayan o ikabubuhay ng ating sarili. Alam po nating lahat ay tayo'y mawawala sa daigdig na to. Ano po? Ang lahat po nating inipon ay mawawala, ay hindi natin po dadalhin yan. Ano po? Alam ko po kaya nandito tayo, gusto po nating magtamo ng magandang katapusan. Ano po? Kaya po natin pinagsisikapan na magsimba tuwing linggo. Gusto natin magtamo ng magandang katapusan. Ano po? Kung titingnan po natin, tuloy po natin sa 3. Sabi po dito,
Sapagkat sinasabi ko sa inyo, sinasabi ko sa pamamagitan ng biyaya na sa akin ay binigay sa bawat tao sa inyo. Huwag mag-isip sa kaniyang sarili ng totoong matayog kaysa nararapat niyang isipin, kundi mag-isip ng may kainahunan ayon sa kasukatan ng pananampalatayang ibinahagi ng Diyos sa bawat isa sa atin. Ano po? Lahat po tayo mananampalataya. Mananampalataya sa Diyos. Ano po? Na kung paanong ang iba sa atin minsan nag-iisip ng matayog sa kanyang sarili. Ano po? Kaya po sinasabi yung mga iba, scientists. Yung iba parang out of this world na mga ginagawa o iniisip ng tao. Ano po? Totoo po yan. Sabi po ng nasusulat, huwag po tayo daw mag-isip ng matayog sa ating pag-iisip. Sabi po, mag-isip tayong nararapat na naaayon sa ating pananampalataya. Ano po? Karamihan po sa atin na alam po natin ang layunan ng ating pananampalataya. Yun po ang ating pag-isipan kung paano po natin mapapaunlad ang ating pananampalataya, igit po ang ating sarili tungo sa Diyos. Ano po? Mayroon po akong isang nabasang quote na kung paano kung gusto po natin magtamo ng magandang katapusan dito sa ating daigdig. Sabi po ni Frank Outlaw na kung paano naayon sa pag-iisip. Sabi po niya sa wikang Ingles, what's your thought? It's become your word. And sabi po, what's your word? It's become your action. And what's your action? It's become your what? It's become your attitude. And what's your attitude? It's become your character. And then, what's your character? It's become your destiny. Kung maganda po ang ating pag-iisip, ano po? Binago natin ang ating pag-iisip sa magandang patutunguhan sa mga tungkol sa maka-Diyos, sa maka-espiritu. Ano po? Ano po ang mangyayari sa atin? Magtatamo po tayo ng magandang kawakasan. Ano po? In reverse for that, kung titignan po natin kung nag-isip po tayo ng masama, ano po ang ating magiging katapusan? Malamang po, kung hindi ka nakulong, namatay ka. At ang masama po, ang ating espiritu, baka hindi po natin alam, baka nandiyan po sa dagatang apoy, na walang hanggang pasakit. Ano po? Kaya po, kung titignan po natin, ang ating pag-isip ngayon po, kung titingnan natin, laging pong nakatuon po kung ano yung kabubuhay natin. Ano po? Tama po ba? Ano po ang ating pagkakakitaan pa? Sabi po sa Mateo 6:33, ito po ang sabi ng Panginoon, pinasabi po sa mga apostol noong panahon nun. Sabi po dito, huwag po tayong mag-alala, sabi po, dadapwat, hanapin nyo muna ninyo ang aking kaharian at ang kaniyang kalwatian at ang lahat ng mga bagay na ito ay pawang idaragdag sa inyo. Ano po? Kung itutuon po natin ang ating pag-iisip sa mga espiritong bagay na naayon po sa ating pananampalataya, ang lahat pong bagay na yan idaragdag po sa atin ng Panginoon. Sa lihim po, hindi man po natin nahanapin, ipagkakaloob po ng ating Panginoon. Ano po? Alam nyo po, hindi man po ako ang
na talagang speaker ngayon, na kung paano po tayo po yung pwede maging speaker sa araw na to. Na kung paano po, siguro po, binigay ng pagkakataon upang maibahagi itong pagkakataon ito. Ano po? Sana po nung mga natawag, tayo po'y tumayo at i-share po ang ating pananampalatayang ibinahagi po ng Diyos sa atin. Upang mapaunlad po natin ang ating pananampalataya, higit po ang ating sarili sa pananampalataya sa Diyos. Muli po, magandang umaga at maraming salamat. At muli po, tayo po'y nagtipon-tipon sa pamagitan po ng utos ng banal na Espiritu. At muli po tayo'y nagpapasalamat sa Diyos Ama ng ating Panginoong Jesucristo. Sa aking mga kapatid, mga magulang at magandang umaga po sa inyong lahat. Tunay nga po ang Diyos, hanggang ngayon tayo po'y pinagkakaloban po tayo ng maraming biyaya, pagpapala, na hindi po tayo pinababayahan. Ang Diyos po ay dakila para sa atin. At ako po'y daragdag na lamang sa sinabi ng aking kapatid. Meron po tayong temang pinag-aaralan upang ito'y mabigyan diin ng konting diwa kung ano po ang kahulugan ng ating tema. Aralin sa Espiritismo tungo sa pagbabago sa buhay Espiritu. Ito po'y bilang pananampalataya natin, tayo po'y naniniwala at suriin natin sa dalawang salita. Ang Espiritismo po ay buhay at Espiritu. Kaya't po ang Espiritismo, ito po'y eskwelaan ng buhay. Maging dapat lamang po tayo'y mag-aral sa bawat isa sa atin. Ito po'y mahalaga. Sabi nga nila, ang buhay ay mahalaga kaysa sa tinapay. Ang ating pinag-aaralan sa espiritual na bagay. Kaya po mga kapatid, kung ito po'y ating suriin, napakabuti po ang turo ng banal na Espiritu. Sa ngayon po, ang provider natin, walang iba kundi ang Espiritu Santo. Alam po ninyo mga kapatid, dahil po sa ating pag-aaral, katuruan ng Espiritismo o Espiritu ng buhay. Ito po, ang Diyos, isinilang po ang Espiritu upang dadaan sa mga iba't ibang trials sa mundong ito. Dahil po ito'y layunin ng Diyos, binibigyan ko lamang pong kaulugan ang Espiritismong pag-aaral natin. Dahil po, upang ang tao, ang Espiritu na nilikha ng Diyos, siya po ay ang Espiritu po ng linikha ng Diyos, dadaan po sa pagsubok upang unti-unti dumalisay sa pamagitan po ng katuruan ng Banal Espiritu at layunin ng Diyos sa atin. Kaya alam naman po natin, kapag po ang tao lumiis sa katuruan ng Banal na Espiritu, dahil po ang Espiritu Santo ay siyang nagtuturo sa atin. Ano po ang kaantungan? Kapag po gumawa ang tao sa hindi kalugod-lugod sa Diyos, siya po ay
mamamatay. Kapag naman po sinunod natin ang banal na Espiritu, yun po ay mabubuhay tayo sa kanyang katuwiran. Kaya napakainam pong mag-aral, mga kapatid ko po, sa pananampalataya. Espiritismo tungo sa pagbabago sa buhay espiritu. Ang pagbabago po ng isang tao, napakahalaga po sa Diyos yan. Kahit hindi ko na po kayo tatanungin kapag nagbago ang tao ay para sa Diyos. Kung ang proseso ay ginagawa natin ukol sa banal na Espiritu, yun po yung mga bunga ng Espiritu. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, kung tayo po ay tinatanggap natin si Kristo sa buhay natin, tayo po ay mga bagong nilalang. Yung mga datihang hindi ka nais-nais sa Diyos, yun po ay nabago na. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, siguro naman po sa mga nakaraan nating taon, itong taon na ating inaapakan sa ngayon, ay mabigyan po natin ng pansin, ang nais ng Diyos ay puro bago ang ating isusuot. Yun po ay alimbawa lamang, ayon po sa ating pag-uugali, sa ating pagkatao. Kung tayo po ay hindi kalugod-lugod kahapon, meron po tayong negatibo, iyon po ay maging positibo na ngayon. Alam po ninyo, ang katuruan ng banal na ebanghelyo, kung tayo po ay nagbabasa, hindi po tayo maliligaw. Kapag po narinig natin ang banal na batlaya ay nagsalita sa harapan natin, ay mahari po kahit konti man lamang bibigyan tayo ng kaalaman ng Diyos, hindi po tayo maliligaw. Dahil sa ating patutuo, kapag po nagsalita ang banal na batlaya, iyon po ay patutuo, nakarelated po sa banal na ebanghelyo. Ibig ko lamang pong buksan ang pangalawang Korinto 5:17 para po mapatunayan ko po sa inyo ang aking dinadalang mensahe. Sa tao Korinto, pangalawa, 2 Corinthians chapter 5, verse 17. Pakilagay lang po sa screen. Kaya't ang sinuman na ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito, sila'y pawang naging mga bago. Hindi po maganda kung tayo kay Kristo. Ano po ang sinasabi ng Apostol Pablo ayon sa kanyang sulat sa tao Epeso po? Buklatin po natin kung talagang tayo'y tunay kay Kristo. Kung tayo'y naniniwala sa banal na Espiritu. Tao Epeso 4:22 ang gaya pong 24. At inyong iwan tungkol sa paraan ng inyong pamumuhay na nakaraan, ang dating pagkatao na sumasama ayon sa mga kaalayan ng pagdaraya. Yan po ang katuruan ng Espiritu sa atin. Sa pamagitan po ng eskwelahan ng buhay na ating pag-aaral, isa pong mag-aaral ang ibig po ng sabihin ng Espiritismo. Tuloy po natin sa 23. At kayo'y mga bago sa Espiritu ng inyong pag-iisip. Tuloy po natin sa 24. At kayo'y mga bihis ng bagong pagkatao na ayon sa Diyos ay nilalang sa katuwiran at sa kabanalan ng katotohanan. Ito po'y pag-unlad sa bawat isa sa atin. Hangad natin ang ating pagsamba sa araw-araw upang mapadalisay ang Espiritong ibinigay ng Diyos sa atin para lamang po ating makamtan ang buhay na walang hangganan. Yun po ang the best sa buhay natin. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, ang Espiritu hindi po natin dapat laitin.
Ito'y sinasamba at pinupuri at pinapasalamatan ukol sa Diyos Amang nasa langit. Kaya po mga kapatid, ang Espiritu po siyang dapat na mangibabaw sa buhay natin. Ang katawang lamang ito ay ating kasangkapan upang iharap sa magandang kinabukasan sa kalugod-lugod sa Diyos. Napakausay po ng Diyos magturo ayon po sa kanyang Espiritu. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, basahin po natin kung sino talaga ang Espiritu ng Diyos. Sa sulat ng 1:63, buklatin po natin ang screen muli. John 6, verse 63. Ang Espiritu nga, ang bumubuhay, sa laman ay walang anumang pinakikinabang. Ang mga salitang sinasalita ko sa inyo ay pawang Espiritu at pawang buhay. Ayon po ang ating dapat pag-aralan. Ngayon po, dadako tayo sa referensya ng ating tema, kung ano po ang kanyang diwa. Yung munting nalalaman ko po, pwede ko lamang pong ibahagi sa inyo. Nakaukol po sa banal na ebanghelyo. Yung sa 12 po, 2. At huwag kayong magsiayon sa sanlibutan ito, kundi mag-iba kayo sa pamagitan ng pagbabago ng inyong pag-iisip, upang mapatunayan ninyo kung alin ang mabuti at kaaya-aya at lubos na kalooban ng Diyos. Paano po natin i-apply ang katuruang ito? Napakadali po. Common sense na lang natin, masama at mabuti. Doon po tayo sa mabuti, huwag po tayo sa masama. Dahil ang Espiritu, ang katuruan niya ay kabutihan. Ang masama ay katuruan niya, puro gawa ng laman. Alam naman po natin, ang nabubuhay sa laman ay kamatayan. Ang nabubuhay sa Espiritu, yun po ay kapayapaan at katuwiran ng Diyos. Kaya mga kapatid, alam po ninyo, ang mga pinagbabawal ng ating Panginoong Diyos, ayon po sa banal na batlaya, nakalahan din po sa sulat ni Apostol Pablo. Dapat po natin iwaksi o patayin ang lahat ng mga gawa ng kamunduang ito. Ay alam naman po natin, kapag minahal natin ang isang bagay sa buong mundong ito, yung pag-ibig ng Diyos ay lumalayo sa atin, ay wala sa atin. Kaya, ang katuruan po ng Espiritismo, lumayo tayo sa kasamaan, makianib tayo sa mabuti. Madalas po natin naririnig sa mga banal na batlaya kung paano po ipinapahayag sa atin ang kagandaang kalooban ng Diyos. Muli po, buklatin natin yung pangalawang John, chapter 2, versikulo 15. Basahin po natin. First John po pala. Sorry po, correction. 1 John chapter 2, verse 15. Ito po. Huwag ninyong ibigin ang sanlibutan, nihang mga bagay na nasa sanlibutan. Kung ang sino man ay umibig sa sanlibutan, ay wala sa kanya ang pag-ibig ng Ama. Yun po ay ating itanim sa puso't isipan natin para po tayo hindi mapahamak magpakailanman. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, bago po ako magtapos dahil konti na lang po yung oras at marami pa pong maaaring makapagbigay ng mabubuting aral po sa atin. Ang katuruan po ni Apostol Pablo, iwasan natin ang mga bagay-bagay na yan. Dahil po sa Colossus 3,
Buklatin po natin muli sa Colosas 3, versikulo 5. Yun po ang katuruan na yun po kay kay Apostol Pablo. Patayin nga ninyo ang inyong mga sangkap ng katawang na nga sa ibabaw ng lupa. Makikiapid, karumian, masasamang pita, masasamang nasa, at kasakiman na iyay pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Mga kapatid, kaya po ito'y ipinarating sa atin ang katuruang ito para po mag-isip tayo yung mga bagay sa itaas, hindi po yung mga bagay sa panlupa. Balik po natin sa Colosas 3:2. Ayun po ang ilagak ninyo ang inyong pag-iisip sa mga bagay na nangasa itaas, huwag sa mga bagay na nangasa ibabaw ng lupa. Isipin po natin, ang dami pong pag-aaral. Kahit na po paano, meron naman po tayong natutunan. Ano po ang dapat nating isipin na dapat kapuri-puri sa Diyos? Yung mga bagay na totoo. Yung mga bagay na ulat. Bago po ako magtapos, Filipos 4:8, basahin po natin. Ito po ang katuruan ng banal na ebanghelyo. Katapos-tapusan, mga kapatid, anumang bagay na katotohanan, anumang bagay na kagandahang loob, anumang bagay na kagalang-galang, anumang bagay na matuwid, anumang bagay na malinis, anumang bagay na kaibig-ibig, anumang bagay na mabuting ulat, kung may anumang kagalingan at kung may anumang kapurian, ay isipin ninyo ang mga bagay na ito. Yun po, ang isang taong nagbago na. Nag-iiba po ang ating pag-iisip. Kaya napakagaling po ng Diyos. Kaya po kung ito'y binago na natin ang ating sarili, huwag na po nating talikdan pa ang mga ating natutunan na yan. Dahil baka tayo'y lalo pa pong mapahamak. Mawawalang kabuluhan yung mga ating sinikap na pagbabago. Baka po tinulad po tayo sa baboy pagkatapos nating pinaliguan. Maya-maya, pupunta na naman sa putikan, marurumihan na naman. Yun po yung ating pag-iingatan. Kaya mga kapatid ko po sa pananampalataya, pasensya na po kung nainip na kayo kasi po, minsan dito, pag mahaba, medyo nakakatulog sila Ano po? Buklatin po natin muli yung pangalawang Pedro. Sa pangalawang Pedro, Kapitulo 2, versikulo 21 hanggang 22 po. Sapagkat magaling pa sa kanila hindi nakakilala ng daan ng katuwiran, kaysa pagkatapos na makakilala ito ay tumalikod sa banal na utos na ibinigay sa kanila. Tandaan po natin yan. Sa 22 po. Nangyari sa kanila ngayon sa kawikaang tunay, nagbabalik na muli ang aso sa kanyang sariling suka. Tignan niyo po. At sa paglubalob sa pusali ng babaeng baboy na nahugasan. Ayan po, kapag dyan tayo dumako, hindi po tayo patatawarin ng Diyos. Magdurusa po tayong walang angganan. Magdurusa tayong patuloy sa kapahamakan. Buklatin po natin muli. Dito po sa pangalawang Thessalonica 1:9. Meron pa po naman 20 minutes. Pwede pa po. Na siyang tatanggap ng kaparusahan na walang hanggang kapahamakang mula sa harapan ng Panginoon at mula sa kaluwalhatian ng kanyang kapangyarihan. Dugtungan po natin sa pangalawang Thessalonica 2:11 hanggang 12 po.
At dahil dito ay pinadadala sa kanila ng Diyos ang paggawa ng kamalian upang magsipaniwala sa kasinungalingan. Sa 12 po, upang manghahatulan silang lahat na hindi nagsisampalataya sa katotohanan, kundi nangalulugod sa kalikuan. Mga kapatid, mapalad po tayo kung tayo po'y tinatanggap natin ang Diyos. Pinagkakalooban po tayong may karapatang maging tunay niyang anak. At muli po't magandang umaga. Salamat po sa Diyos. Una po sa ating Panginoon at sa ating magulang at mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Nandito naman po, dumating na naman ang araw ng ating pagtitipon para gawin natin ang ating tungkulin sa ating Panginoon. Napakahirap pong magtagalog pag hindi mo gamat. Yang siguro po, wala namang Tagalog kaya katamo yan eh. Magkapampangan na ako mo po kasi puros noon Tagalog din ang magsalita. Baloyo po kapatid. Inito tong milyari kayang biya ko. Patutumo po. Anyang alako pa kayang tungkulan na ini. Anyang atyo ko pa kaya lalam kalupayo. Alakong problema. Isto sinimba ko. Kay nanita alakong isipan na ano kaya sabihan na kanako rin kapatid. Ngirip yung atyo kayo ni kayang babo. Kimburiyo, didinan nyo kong tungkulan. Anyapin niya ako, gagawang ko naman kanakong tungkulan. As na po kasakit. Kalupa na, sasabihan ko karening kapatid, yan ay kailangan ng makaba. Nung iryari natatanggap. Masanting nitang makuya, daya tanggap na rin tao. Kapatid tamo. Kanyapin po, madalas sasabihan ko karening kay katamong kapatid. Kasi, nung misan natin magtesto kini, bago masdan ko rin kay katamong kapatid, magumasid ko. Potang medyo makabane, gasdan mo, dinumog niya kay luklukan, makapakanya niya. Nung minsan lumulya niya, magbalik ang kanyang mayaring, magsalita. At anapong kasakit, totoo. Ing magsalita kini, uling singka totoo, nakalupain pa magsalita kayang luwal. Kami po, ako kayang bili ko ngayon, yung magmaneo ko, kami at kami kong opisina. Uling balo ko ngayon kabanalan ng pisabihan, mayroon na ako po sambutan. Totoo po yun eh. Kaya opisina ngayon sa lukuyan. Huling puro pangyato, ang pong ito tuwing pisabihan, era ko po sambutan. At kung atin sabi ka, sasagot ka rela. Pero po kayo ini masakit, pengari ko po ang kapatid. Nung halimbawa, sasabihan ko kaya kayo, maranon tamo po. Mababa niya mo pong halimbawa, hindi pa niya ako sasabihan kaya kayo. Meron kong manungkulan kayo ni Nyapin nung minsan din kaya katamong kapatid na membro at alayasisi. Metong kung busy kayo ni potang kahit datang ko makargal na yung banal na espiritu. Potang kaya magsalita ako, dapat maranon tamo po. Kay ba't ka na ako yung wakit? Ing madidisoras ko, paniwalan nyo ko kaya. Siguradong nga ko po palagwan nyo ko pang meto nga malaram. Anyapin po yung pamagsalita kayo, as nang kasakit. Nung malyari mo, magsalita ka kini, itan talaga nga gawa mo atake na rin tao. Kapatid mong tutuki kagluta ng Kristo. Nyapin po sasabihan ko, kailangan ng makaba. Masanting niya po itang matimbang nga makuyad. Nagagawa mo, ba't atatanggap na rin kalupa mong tao. Sorry po kaya kayong kapatid ko nung ati kong nga sugat at kapanandaman. Kaya po kailangan. Ang yampong yung banal na espiritu sa sabihan na naman, kung kaya katamong pamagloben, gigisingan ko, kailangan ng makabang manalangin. Sabi na ng banal na espiritu, metong king panahon, metong king kapanandaman, metong king kaya kung pamibiye-biye, makuyad ang matimbang yung kailangan ng Diyos. At kay ba't etane naman po, pwedeng ikawani ing laman, king biya espiritu.
Uling nung panayatamo mong maminto ng maminto, tanaman man itong kabiyayan tamo, kanano tamo, sa tiyad tamo, di tamo po, piyangari kong pong kapatid. Waman nung magobra tamo, manintunan tamo, kailangan tayo king biya tamo. Makanaan tang makatupad nung alatang pera. Musang may papayigit, imburi na ning laman kaysa aking espiritu. Katintamong kasabihan, baling ikang magdala kayong pera, aluwa mo yung pera yung magdala ka. Pakatandaan tamo po, kakakita mo. Istong yung pera yung magdala kayong tao, mamurain tao. Tabalo po nung paniwalan nyo. Hindi ako dakal ko po kakakit. Kanyapin po agkatanda kayo kung kapatid kong opisyalis, bang kanita naman din kapatid tamong membro lano mga sabi kay katam. Panay tamong sasabihan, maranon tamo po, tangkay, tamo nga kakitang maditis oras. Sorry po, kareng maditis. Hanyapin po sasabihan ko ini, ibang kanita, muna rangakit kay katamo. Ay, lawan mo rin kay katamong opisyalis, karanon da, tukita na. At yung kay katamong resolusyonan niyang bayang banwa, mababaya mo po kalimbawa yung sinabi ko. Nung talagang bisa kang simba, marano kang tigdo. Yako po ako pagbaraguli sarili ko, iki na akong linop kini kaya sentrong magumpisanin pulong. Aligo pa po siguro. Uling alas 5 pa mo, alas 6 pa mo, gising ko lore nga na ako, liwas-liwas na kaya po ang mamali kami danong marimla. Uling buri ko, sasabihan ko, ing maranon tamo, buri ko aki yung mismo kareng pamilya ko at kanako. Ing gagawang kong maranon. Kat ang banebane, yung sasabihan ko kayo, niya gagawa tamo. Yung totoo po, piyangari kong pong kapatad. Oran din kaya katamong kapatad. Yung sasabihan dangan, denier naman nakagawa. Kaya ko man po, yung sasabihan ko, yung naman nakagawangan. Agagawa tamo. Naman po rin sabihan, tangyatanga nagagawa. Nukar niya po mag-umpisa yung ditak, ay indakal nung yakin ditak. Anyapin po mag-aral tamo, bang kanita kaya ang bane-bane, mabibiyasa tamo, at makatipon tamo. Di ako pipilit ko sasabihan kaya kayo, kailangan tumipon pipandyan kaya tiyato. Pero kailangan tayo. Yung tantipunan, yung pipandyan babo, bang kanita dating ngaldo, tintamong, nung wari kang bangko, tintang withdraw. Kaya tayo mo po pabigitin kiti, kaysa pawarking babo. Anyapin po, agkatanda kayo, piyangari kong pong kapatad. Nung ating kumang po nga sugat ang kaparandaman kaya kayo manyad ko pong dispensa. Pero totoo mo po yung amanon ko. Kalupan na po itang kaya katamang piyangarin bisi, tuniking alwambye. Gusto nga na magsalita ko nga ng etutukay niya na kung katula. Pero magsalita ko nga ng tutukay niya na kamonyo ko po. Tutuyo po piyangarin kong pong kapatad. Nanyapin po sasabihan ko ini, mag-aral tamo, kimburi na ng Diyos. Mga kanita nung dating nga do, makanyang tayong tanggapan itang parasan, ay lang kayang ganang king kaya katamang biye. Pasibayo po, maya pa oras at maya pa yaba kaya kayo nga. Dakal pong salamat. Magkapampangan na ako ng po at good morning po. Oreta po rin pepawagada kaya katamo rin kaya katang kapatad. Sabi napin, gusto ka nung tutu, masakit na po. Alaya pong kialiwan kitang sinabi na dingamano na ning Diyos nga na ang tila mo po ka nung pataram adwa talibum. Sobrang sabyan, ang gamakanano me pong datang, makasuga yo. Nga po. Anya, makanyan po yung kikatampa mag-aral. Pota po, magbalat sibuyas no, mandening kaya katamong kapatad. Yatamo po isipan na yung kaya katamong kapatad, busy. Yung makanya nakatamo mo pong pamarandaman o susugatan na lang rin kaya katamong kapanandaman. Uling metong mo naman na lugod na papakit na kaya katamo. Din kaya katamong kapatad, ingan tikaniting bagay. Yayagyaga na katamo po, kitang mayap ng gawan ning tao, uling ing pamagobra po gani, po bibiru, sing katutu. Alaya pong keliwan kaya sinabi na, gusto ka nung mag-istorya aking luwal, uling, nepo, pangantikanining pamitipon,
hanggang makananula pong mugse. Den kaya ang kahistorya, watang iga pong mugse kaya ang istorya, doble karaya pa po. Masambula pa. Anya po pero keni, eka po eka po makayat siyang doble kara. Uling kaya po yung tampal na nito. Kaya po itong minapseka nga mano, kailangan po tuto. Kailangan po agawanin ng tao. Anya po potang magsalita tamo keni, hanapin kailangan natin ka namang break, ating ka namang preno. Uli pong itong migsalita akin, kalupa napin ni sinabi na ning kapatad, nung yung magawa, kalyanda ka pureng tao. Anya, sabi na naman, ita mo po, ala pong perfecto kaya katamo. Ita mo nga po, considered tamong magkamali tamo, itangan. Pero makanyan man po, waman magkamaliya ing tao, pero po ta pong makabalo ne, mabibiyasa ne karingamano, karine po maging maingat. Karine po dirinan kaingatan ng kayang sarili. Baka nita, uling balo na ne po itang mali ang pong gusto. Anya kaluguran na kapatad, ing turuda po kaya katamo ring banal, sabyanda, deng turu kailangan atsula keni. Atsula king kaya katamong puso, uling nung etala kabit keni, sabi na nandin ning banal, ingatan tamo nga na rin kaya katamong datukanan o suryantala nung yala busbus. Uling istong busbus la po hanggang nuanti karagul ing sabyandang mga mano lang mangayap payamano ding banal lampong dening magsalita king rap. Isto pong busbus ya ing kaya katamong datukanan. Bisa tamo po ang ali, itamo yung makalunos. Kaluguran na kapatad, ngayon pong pinanditay ti, sabi napin kaya namong tutuki, yaran po. Kaya po hakalingwan ito. Kaya po hakalingwan itang tutuki, kasi yapin po ini. Yapin po ini, kasi tutumo po yung sinabi yung kaya namo pong tutuki. Yako makikisintutuko po. So, ating pong time, dening kaya katamong kapatad, eko na po ausan na tunggal-tunggal na lareni, abang ating time. Bye po sa bla. Pauna ko po kayo. Nag-nervous ko Maya payabak po kaya kayo ang kapatag ko. Muna po kayong ginu. Kadwa kaya kayo. Makanyang po yung sinabi na ning kapatad tamo. Yan mo po nga yabot ko. Masaki po pachetim nakakeni po. Tapong at yung kakem baba nakakarakala. Balo sabihan. Pero po itong at yung nakakeni, dala na po siguro yung mag-nervous tamo. Kanya po kalingwan tayong buritaan sabihan. Pero makanyang po, iyak po, menibak ko po keni. Sibol na ning tagumpe, meging metong ko pong kay nakang keni. Imamunto kami po kanita, imango biye kong mat. Mga muntukan ni. Kaya bemila po ring deng minunang kainakan. Marakal ko po apatutuking kaya kaming bansa. Kanya yak po yan na po yung kalagang katutuan. Patse po atin ako pong mabayat na problema o sa kunay po yung kaya katamong igpatamo o sa kunay po yung Diyos tamo. Mantabe naman po. Ako po marakal ko po apatutu kimbansami po. Yamo po nga yabot ko kaya kayo. Maya payabak po kaya kayo nga. Salamat po.
Maya payabak pungan, kaya kayo nga pong kapatid at pengari. Mangumusta ko nga pungan, kaya kayo nga ken. Ini pong patutumbinyan na po ning Apostol Santiago kanako. Imbinyan na pong patutuning Apostol Santiago kanako, hindi po patutugi po. Hindi po kaya beda ko nga pasibayo ken. O hindi po karna din ako. O hindi po yung kanakong ayabot kaya kayo, maya pong abak at maya pong bayong banwangan kaya kayo nga po. Hello. Maya payabak po, kaya katamo pengar, yan po ang kapatid. Ini po, totoo po yung sabyan daw, kasi at yung kalalam, nakakalasabihan, pero po tangan siya na, kaya mangalgal ka po. Uring ka po dating magsalita, yan eh. Pero yan po, ini payabot kaya po yung pamangumustangan, kaya kayong po. Ito pong kapatid tamo, yung kaya katamong bayis. Totoo po yung tangamanwana. Dapat tamo pong dumanon, bayo po yung kapulungan. Uring pong metong pong inalimbawa ko na dingabak. At yun ako kaya tandalan, makapiblas na ako. Yung kapatag ko, bubusin ako. Loko rin kayo namang parting puntalan tamo. Mamang lapapalo. Sabi ko, alas 8 manyaraning kaya yung pasbulan. Tanang milob, notasin ba kayong kilwal. Nya po, totoo po ito, pero mo nga nagagawa. Nya, bane-bane. Pagkikuanan tayo pong agawa tayo. Banganta, alalang, sabi rin kaya katamong miyembro. Ako membro ko muna man po. Tsaka po po tangi katamo, makakaita na king Ginoo. Ibiyan na nga ning paranat, talagang maranong kang migising. Gisingan na ka. Pero po pong makapangyato ka, may papatudtog ka. Saka kitang nanuman pong bagay kayang pagpalual. Talagang makaredy ka, pero po tang atsura ka kang king Ginoo, mabawas nga po ito. Hinggang pong kalokwa na gawatan ng kilwal mababawas. Ako po sabihan na ako, perfecto na ako. And yung mamuntukan tamo, sinabi na, alam perfecto kaya katamo. Pero pakikuha ng tamong magbayo tamo. Dakal pong salamat. Masay po kanini kayang tutukila ng pasibayo na. Atin niya pa po na. Dakal pong salamat karening kaya katamong kapatid, migbalikbayan. Yung Diyos po malugod siya kaya katamo, kasakit na ning sasakay aeroplano na po. Kaya tamo po balo no kari nakatadalo. Potang milako na itang alaya pong keliwan kingapong Ginoo. Potang milako tamo po koneksyon kingapong Ginoo yung tambalo no karin tamon ta. Makanya naman po itang sasakayan tangay ta. Potang milako ya koneksyon kaya tang radar da. Mawalaya po kaya ngere na po. Pero makanyan man, huli na nitang tamanyawad tam, maging detang gamitan ng tao ka rin. Makayapong ginula naman, manyadla naman kingapong Ginoo niya po deliver o adadalada ka tamo po kaya destinasyon tamo itang payapa. So pasalamatan tayo po yung kaya katamong Diyos, amigla lang kaya katamo, kaya nga lang patugot po susubebeya kaya katamo. Nanuman po yung laban tamo king biye, at yutaman po king nanumang miyayaliw ang pagsubok, kaya tamo po pagginayaan yung kaya katamong pilubluban o yung kaya katamong kasarilinan. Uling kita pong panahon ng nunong hob. Istuya po na po. Panahon ng nunong hob. Amikatin niya pong metong pagsubok king biyan na. Po makanya na. Ikasakit siya.
at pigkalubna ing kapanandaman kaya, ing kayang katawan, ne po, ringhulad, ampong ngatandi ing kayang katawan, dapat may balagya ing metong ulad, sinabi na, kaya nakatelaga ning Diyos kung nga, nakin ka mga biyayan. Ingagana-gana po at kaya tinanang nununghob, maging asawa, ari-ariana, may walangan. Dapat anya pong mayakit ting katapatan na king Diyos. Ingagana-gana po, mibalik, mibayo. Mikat niyang pasibayong pamilya, mikat niyang pasibayong kabiyayan, meging malago ing biyena. Kalupa na po king kakatamong kasalukuyan, tamo po balo ni nung kapatad o kareng kakatamong kapatad ne po. Ating masakit ang pong manandaman, ating maragula kapanandaman. Dapat ing Diyos sinabi na, o ning kakatamong Ginoo, king Diyos ala pong masakit, ala pong mabayat kapanandaman, puwata pong biri na kakatamong ning Diyos, puwata pong akit na yung katapatan na ning tao king Diyos, ing mabayat maging mayanya po. Ne po, ninumong kapatad, adadalan king nanumang pong karandaman, mayaliwa pong pagsubok kakatamong. Minsan, kaya mo pong financial at intamong problema. Minsan, pamyak yutos mo kaya katamong pamilya at intamong problema. Minsan, kaya katamong physical body kaya katawan tangan ito, tampanan daman. Dapat, kareting bagay areti ing tao ay malyaring, tamo po susuko. Huling balo tamo, ing Diyos potangat suya kaya katamo, ing sablang paralan ituturo na kaya katamo. Ingega na ganang paralan, ibibiyana, banging tao malyaring lumakad siya. Na yan, nung nukar niya itang kayang tibayan, king kayang kasalpantayanan. At ating ko pong biring basan kay kayo, kaya tayo po king Santiago, kaya ngutang kaya karening kaya katang kapatad. Santiago 5:15. Ana po ning makasulat, at ang panalangin ng pananampalataya ay magliligtas sa may sakit at ibabangon siya ng Panginoon, at kung nagkasala siya ay ipatatawad sa kanya. Kalupa na po nung minsan itamo pong tao, daranas tamo pong kasakitan, daranas tamo pong kapanandaman king kikatamong biye. Nung minsan ibiyataya po yung kikatamong sarili king Diyos. Uling yamo po bukod, ing mahalo na sampong makaibye, kitang kasagutan, kitang kikatamong kayadwanan. Uling in Diyos po, yung bibiyek, yung biyatamo ngay ni. Yung Diyos po, hanggang nangoras sa Diyo nakatamo pong pakayapan, king kikatamong kapanandaman. At atin niya namang sasabihan, sabi na, maustamo nga na karing, mga tuwa king kasalpantayanan nga na. At iti magpanalangin na katamo, kalupa na yung gagawan tamo king kikatang kasalpantayanan na iti, na ring kapatad tamong at tsuking daki na po ning kapanandaman, alalo man po keti ang pong no ka rin laman po at tsu. King uli na po ning kikatamong pamaniwala, ingkalam na ning Diyos sa laya pong panpan. Ang buskino ka rin tamo po at ang panyawad tala rin kikatamong kapatad, ing kaya blasan ni pagkalub po karela. Anya sana po kaluguran na kapatad, kaya tamo po milalako pagasa, nanuman po yung atsu, king kikatamong pilubluban, nanuman po yung daranasan tamong pagsubok king biye. Patuloy tamo pong lalaban ng pong maminto king burina ning kikatamong Ginoo, uling ka rin po yung pigkalub na kikatamo, ya po yung makayatsu kikatamo. Isakdal tayo po yung kikatamong sarili, ibiyatahin kikatamong sarili, itang ating buhong pamaniwala king kikatamong sarili. Uling ng Diyos, yamo po yung makibat kaya katam. Nya kaluguran na kapatad, ngayon pong oras ay ni, ling kaya katam pong pisaw-saw, ngayon ng aldongay ni, 7,090 la po. So hanapin, nung mamisali ka po ka nung pampataba, kailangan itang mamisali matabaya naman. Uling yala po maniwala, retang pasalwan mo nung payat ya po itang mamisali. Nya aluguran na kapatad, dalayang keliwan kayang sasabyanan ng kikatang kapatad, dening manungkulan nung sakaling sasabyan mi, maranon tamo po kay baya ko tauli kundili. Ne po, masakit siya. God bless you all po kaya ko nga, at dening kikatamong kapatad, kaya nakan, dakal pong salamat kayang karelang sipagan, deng anak tamo po, ikit milanapon, almost 80 person or 90 person
data pong kidi tamo po, at ilang youth, kidi pes napon, hanggang ngeni. So no po karakal, den po rin dapat tamong sesen, ulig ila po rin, meging bunga na po, ning sibul tagumpena ning biya. At God bless you all po kaya kongan. Dakal pong salamat.
Malugod ang mapagpalang kaya kami pa. Ginoo pa si Bayo. Makanyana ni naman pong mayari kay kiyang banalakati punan. Sana po Diyos ko retang mayap ming dindam. Makanyan mila po sana nga gawa. Makanyan mila po sana nga rapok karing kekeng puso ang pong kaisipan. Diyos ko banting upayang tumula ka karing kekeng dapat. Ngayon pong mikakawani kami pa. Diyos ko ingatan me po yung balang metong kaya kami nung ninuman po sana yung ating bitbit akapanandaman o kinan. Diyos ko pisan me pong lihim karing kaya kang mapagpalang gamat. Makanyan mo naman Diyos ko po tang muli na kami karing sarasarili ming tuknangan. Diyos ko ingatan mo kami nung ninuman po yung ating panandaman kaya kami pakayapan mo kami. Bakit parugong makasuyuan pong makagawa karing banal ming katungkulan kaya kagino. Igpano kaya man po sana pa inturoy kaming mikakapatad, dalaki po sanang piligro. Ika po sana yung mingat kaya kami kingaldo man ang pong bengya ka po mangawani. Mikakalugod kaya po sana king balang metong Diyos ko banting upayang tumula ka karing kikeng dapat. Yan pong mayari la rin kikeng banalakati po ng Diyos ko. Nung makanano mo kaya po sanang miras king kapayapan kining kaya kang sentuaryong pepagbanalan makanyan kaya po sanang muli karing sa sarili ming tuknangan ay ating kapayapan. Si Bayo, may laman po igpagisan nanding lamanan ning kekeng puso'y kapuing mana kitang pong mikibalo kareti pa si Bayo. Sana po tanggapan mo lang mabanglungayin ngayon rin kekeng pasalamat kaya tanggapan mi naman. Ingli mong pamipalaan po yung kekang patnube Diyos ko ika na po sana yung magaring kaya bemi. Manibat nang ining gaman po king wakas iyan na.